Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Mayo at 3 hanggang 5, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Typhoon Preparedness Center, Avenue Plaza Hotel, Aboitiz Power at ng Bank of the Philippine Islands. Ngayon, meron po tayong binabantay na medyo naging aktibong low pressure area. Medyo malawak na po ang kanyang kaulapan. At ito po yung pinaka-latest na yun. Base po sa ating GraphSat na yung araw na ito hanggang bukas, Huwebes. At nandito na po siya, tumatawid na po ng Kabisayaan at nasa bisinidad na po siya ng Southern Negros at Siquijor area. At medyo kalat-kalat pa rin o watak-watak ang kanyang sirkulasyon. Umabot po hanggang Kabikulan, kanyang trough o yung extension. At yung rain bands niya halos talagang napaka malawak, okay? O napakalawak ang kanyang sirkulasyon. Nagbibigay po dyan ng mga thunderstorms, mga kalat-kalat lamang. Hindi naman po siya yung solido o sobrang kapal na kagaya ng bagyong Amang, talagang whole day of rain. Ito naman po, umabot lamang po ng up to 25-30 millimeters ang mga ulan for the next 24 hours. At magbibigay rin itong mga malalakas na thunderstorms dito sa may Kabisayaan. So mag-ingat po kayo sa mga low-lying areas at sa hazard-prone areas ng mga bundok for possible landslides and mga pagbabaha. So nasa medium to high po ang probability ng o risk ng flooding and landslides. At nasa medium chance na ito magiging bagyo within the next 24 hours base po sa mga computer models. Lalo po yung European models, very aggressive na magde-develop po siya pagdating po sa Palawan bilang isang tropical depression, and inaasahan po siyang tatahak sa general direction po ng Vietnam. Dito po siya hanggang sa next weekend. So medyo mabagal po ang development po dito for the next 2 to 3 days. Magde-develop po siya sa may west of Palawan. So mga kababayan natin sa buong Palawan, mag-ingat po sa mga possible na mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa sa mga bulubundukin po ng Palawan. Dahil po dyan po mag-i-standby muna for the next 2 to 3 days itong si LPA93W upang maging isang ganap na bagyo base sa computer model ng Europe. But yung American model, LPA lang siya, but patungo rin sa general direction ng Vietnam. Kahit LPA po yan, magbibigay po ng mga malalakas na ulan. So mag-ingat po kayong mga kababayan natin dyan sa Palawan. Heads up lang po at maghanda po sa mga possible na mga pagbabaha at landslides dala nitong si 93W. At mostly kapag nagde-develop pa rin dito sa may West Philippines ng mga bagyo, ganitong time of the month, nandyan pa rin yung post-effects ng La Nina. Kahit na neutral na tayo, patungo tayo sa El Nino, meron pa rin tayong epekto ng La Nina. Kaya grabe pa rin ang mga ulan kahit nasa hot dry season. Okay? So, huwag kayong maghulat. Siguro sabihin ninyo, El Nino na, bakit maulan? Ang El Nino po sa October hanggang February pa po, mafe-feel yung epekto po niyan. Kasi July to October, dyan po siya magde-develop. Ngayon, nasa neutral pa po tayo, meron pa rin tayong epekto ng La Nina. Okay? So, yung trough po ay nakakabit po dito sa isa naman pong LPA na namuo mula sa isang surface trough dito po sa may area po ng south of Guam. Ito si 94W, but hindi po ito inaasahan magiging bagyo. Base sa mga computer models, malulusaw po ito within the next couple of days. At meron pong ITCC naman dito sa may Marshall Islands, sa may Eastern Micronesia area. So, yan po ang latest na yun, kay 93W. At ito yung ating fast animation. Kita po natin yung mga kaulapan na nag-reorient na po dito sa may Palawan. So mag-ingat po kayo beginning tomorrow hanggang Friday for possible heavy rainfall na dala nitong LPA si 93W na posibleng maging bagyo pagdating po sa may area po ng Palawan. At ito na po si 94W, medyo hindi pa po siya masyadong organized. At sa zoom in sa animation, halos malawakan po hanggang Bicol, mula Bicol, Mimaropa, Southern Quezon, Visayas, Sulu Archipelago. Although sa Mindanao, medyo nag-start na pong umalis yung mga thunderstorms na dala nitong LPA. Meron pa rin mga local ones na inaasahan pong ngayong araw na ito hanggang bukas. At dito po sa Palawan, all eyes tayo dito for tomorrow dahil dyan po nakakonsentrate ang kaulapan ni LPA 93W simula Huwebes hanggang weekend. Now, sa ating wind at pressure forecast mula sa European model from windy.com, bukas po ng hapon, inaasahan pong, ayan na po, mag-organize po siya dito sa may area po ng Sulu Archipelago, si LPA 93W
At ito naman po si LP94W, mahina pa rin. Friday, unti-unti na po siya magde-develop bilang isang active LPA or even a tropical depression. So, expect po dyan medyo konting hangin sa Palawan. And sa Linggo, o Sabado, okay, Friday pa palang next 2 days, okay. Sa Sabado, yan po, magiging tropical depression. So, expect may mahangin dito ng 40 to 50 kph sa may Palawan. Sa Linggo, baka tropical storm na po siya habang papalayo na po sa Palawan. So, magiging threat po sa Palawan is the rainfall. So, mag-ingat po tayong lahat dahil po sa mga possible flooding at landslides dyan. Yung mga nakikinig o nanonood po sa ating video sa Palawan, mag-ingat po kayong lahat. Monday, ayan na po. Kung i-move natin hanggang Tuesday, Wednesday, May 10, May 11, hanggang May 12, maglalandfall po siya bilang isang malakas na bagyo. Pwedeng minimal category 1 o category 2 typhoon, maglalandfall po malapit sa Danang, Vietnam. Yan po magaganap next weekend, Friday, May 12, May 11 to 12, something like that. Yan, dates na yan. Kung hindi magbabago po ang direction nitong si LPA 93W na posible maging typhoon pagdating po sa dalampasigan po ng Vietnam. 94W, wala na po. Nalusaw na. So, maging kalmado po ang buong Pilipinas by next weekend. May mga thunderstorms pa rin pwedeng maganap. Okay? Dahil po may nag-form po ditong frontal system. And sa rain forecast, ito yung ulan na yun. Central and Southern Philippines, from Bicol hanggang Visayas at Mimaropa, Mindanao, sa may Northern Caraga na lamang po ang mga ulan, but cloudy pa rin sa buong Mindanao. Possible thunderstorms pa rin ngayong hapon o gabi. Bukas ng hapon, yan na po. Mag-improve na po ang panahon dito sa Bicol at Eastern Visayas. Except po sa hapon, may mga thunderstorms pa rin, but magko-concentrate po ang mga ulan dito po sa may Palawan dahil po mag-organize na po dyan ang 93W o si 93W. So, malalakas ang ulan ang magaganap mula Huwebes hanggang Biyernes sa buong bahagi ng Palawan except for Calamian Group. So, ang Puerto Princesa, baka magkaroon po ng mga unprecedented rainfall na pwedeng umabot po ng 100 to 150 o 200 millimeters ang ulan. Simula bukas hanggang Biyernes. So, heads up po sa mga kababayan natin dyan sa Puerto Princesa at sa ibang areas po ng Palawan for possible risk of flooding in low-lying areas dahil po sa possible na ulan na idadala itong si LPA93W at posibleng maging bagyo na yung weekend habang papalayo na po ito sa Linggo at Lunes patungo na po sa may West Philippine Sea on its way towards Vietnam. So, Pilipinas, the usual afternoon and evening rain showers and thunderstorms inaasahan. Araw-araw hanggang Mayo 11 at 12 may mga afternoon o evening rain showers, thunderstorms tayo pero isolated lang po yan hanggang scattered. So yan po ang latest sa rain forecast mula sa European model. Now punta natin Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Valid po for the next 2 weeks. So sa week 2, valid May 10 to May 16, ang Pilipinas ay nasa more than 25% of tropical cyclone formation. So, yan na po si LPA93W na sabi ko baka maging bagyo po ito sa may West Philippine Sea habang patungo po sa may Vietnam. At sa week 3 naman po, valid May 17 to May 23, ang Pilipinas ay magiging above average rainfall, more than 65% sa may Bicol at Visayas at Eastern Luzon. Dahil po sa magaganap pong development ng isang frontal system po dito, yung shear line ang magbibigay ng mga ulan sa atin, off-season shear line. Dahil po sa mga ganitong May, medyo halos wala na dapat yan, but sometimes nangyayari po yan. At more than 50% naman po ang above average rainfall sa buong bahagi po ng ating bansa because of the localized thunderstorms. Since papasok na po tayo sa tinatawag nating Agua de Mayo, malapit na tayo mag-start ng habagat season. Usually last week of May hanggang early June, yan na po ang start ng habagat. Lalakas naman po yan sa Pilipinas kapag mayroon bagyo po o LPA sa may Hilagang Luzon. Okay, so yan po ating pinaka-latest na yung hapon po ng Miyerkules at pabalik ulit tayo sa Friday o Sabado para ibigay sa inyo pinaka-latest kay 93W at ang ating kalagayan ng panahon na yung weekend. Mula sa Typhoon 2000,
At Naga College Foundation Typhoon Preventative Center, Abonyo Plaza Hotel, Aboitiz Power, at Bank of the Philippine Islands. Ito si Mike Padawan, nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Again, heads up sa Palawan. Mag-ingat po kayo sa possible pagbabaha, pagdaan po ni LPA 93W na yung Huwebes hanggang Biyernes and through the weekend. Hopefully, sana hindi po matuloy. Mabuti na yung maging maingat po tayo at makapaghanda. Okay? Again, maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.